Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
Oy, ang oras natin mga kaibigan, eksakto tayong alas 3:14 na po ng hapon. Welcome po sa programa. Ito po ang Bicol Net TV special coverage para po sa Barangay and Sangguniang Kabataan election ngayong pong 2023. And maya-maya lang po yung ating po mga updates dito po sa ating pong programa. And antabay lang po kayo. At meron tayong mga nakataltag ng mga reporters dyan sa labas para magpaabot ng kanilang mga informasyon. Ito na po yung crucial period. Ngayon pong araw po dito, alas 3 na, past 3 o'clock in the afternoon. Ito na po yung medyo mahirap, lalo po sa kalagayan ng ating mga guro. Yung mga nag-serve para po sa ating pong barangay and SK election, mga Board of Election Inspectors. Ito na po yung medyo crucial. Ito na po yung bilangan. Ito na po yung mga kaabang-abang, lalo po doon sa mga politiko, sa mga kandidato. Ito na po yung sinasabi nating may kurab-kutab na po sa mga puso ng ating mga mga kandidato. Ano ba yung kurab-kutab na yon? Diyan lang po kayo. Antabay lang po kayo sa ating programa. Ito po ang Bicol Net TV, Barangay and SK Election coverage ngayong pong 2023. Pinilian 2023 The Bicol Net TV Barangay and SK Election Coverage. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Pinilian 2023 The Bicol Net TV Barangay and SK Election Coverage. Astronel Adtuon, ang lalaking mabuutol, alaga, may duon. Oras natin mga kaibigan, alas 3:17 na po. 3:17 in the afternoon. Ito po ang nagpapatuloy na Bicol Net TV, Barangay and Sangguniang Kabataan election special coverage po ng ating pong stasyon. Para magbigay sa inyo ng mga updates, may kinalaman sa ating pong kasalukuyang sitwasyon dito po sa ating pong mga lugar. Meron po tayo mga updates dyan sa labas, kasama ang Kasalug Patrol Reporter. Sa First District, andyan si PM Tony King. Andyan din si Manny Muksa sa First District. At of course, dyan sa, dito po Second District, madami tayo Second District. Andyan po si Colonel Gilbert Utiba. Andyan din si Paling Ayi Arieta. Si Pres Darlan Barcelon. Siyempre dyan sa Third District, andyan si Dante Leon Dante. And of course, nagbabalik si Paring Arman. Doon sa parte ng Libon, medyo hotspot ito. Ito po yung tinatawag nating may Comelec hotspot, ano? Ang bayan ng Libon, dito po sa lalawigan ng Albay. Nagtanom ako Medyo mahirap po itong lugar na ito. Kaya sana, mayroon tayong makuha agad ng mga information dyan. Actually, nasa linya na, nasa labas mga kaibigan, si Paring Arman Reyes. Dyan mismo sa Libon.
Ano nang kaus? Para sa mga update, ito kasi yung lugar na binabantayan dito sa Albay. Ito pong parte po ng libot. Dahil kung inyo pong matatandaan, ito po merong Mataba nagkatayan na nangyari. Binaril yung isang chairman. sa ini Ito po yan sa Libon, sa bayan po ng Libon. Kaniya Maya-maya po ng konti, siguro, pasok dito si kasamang Arman Reyes. Para po dyan sa situational report dyan sa bayan ng Libon, kumustahin natin. Ito po ang itinuturing na talagang hotspot. Ito po yung tinatawag nating nasa red alert. Sa red alert status ang mga otoridad dyan sa lugar na yan. Ito po, nakakalungkot na balita kanina, no? Nangyari po dyan sa may parte ng Pawa. Nakakalungkot na balita sa isa pong kasamahan natin na mga guro. Isa pong malungkot na balita sa mga guro. Lalo po doon sa mga nagsisilbi, mga bayani natin ito. Mga nagsisilbing mga guro sa eleksyon, yung tinatawag nating Board of Election Inspector. Meron pong nangyaring aksidente na nagresulta po sa pagkakasawi, pagkakamatay ng isa po sa mga Board of Election Inspector. Kapanghinayang kasi bukas pa naman birthday po nito. 55 years old na po sana siya bukas. Bukas yung birthday. Ang nangyari, nagkaroon po ng aksidente. Nagresulta po sa pagkakamatay ng ating pong sinasaluduhan na samahan sa guro. Sa larangan po ng pagtuturo ng edukasyon. Ang aming pong pakikiramay sa pamilya po ng naiwan. Ito po talagang ituturing natin bayani dahil po sa kanya pong kagalingan, kagitingan. Mga guro, ngayon mga guro ngayon ang tinuturing natin mga bayani. Kung napapansin nyo sa mga news sa lalo sa social media, meron pong mga lumalabas na mga videos, mga pictures. Ito pong mga guro na kung saan pinupuntahan na ginagawa ang kanilang tungkulin kahit nasa malalayong lugar. Ano nang kausahan ko? Ito po ang kwento dyan, mga kaibigan, sa mga nakantabay. Ito na Tagalog ko po ito. Huwag kayong magtataka kung bakit nakatagalog tayo dito. Kasi meron tayong mga kaibigan na nakikinig, na nanood sa ibang lugar. Meron tayong mga humihingi ng update doon sa Metro Manila, kung ano nangyayari sa Bicol Region, ano nangyayari sa particularmente dito po sa Legazpi, sa mga nangyayari po, lalo po sa ating pong mga kaguruan. Nakamonitor po sa atin lahat yung mga nasa national, dahil isa po tayo sa mga nagmamonitor ng kalagayan ng ating pong mga nag-serve sa eleksyon, lalo na po yung mga nag-serve, yung mga BEI, yung mga Board of Election Inspector. Kaya po tayo ay nananagalog dito. Huwag kayo mag-alala. Huwag kayo magtaka kung bakit tayo nananagalog. Nananagalig. Kasi marami ang nakikinig. Sige, balikan po natin yung insidente doon sa parte ng Pawa kanina. Yung kwento po, base po ito sa investigasyon. Diyan po sa Pawa, nagkaroon po ng aksidente. Yung involved po dito ay yung teacher na Board of Election Inspector. Siya po yung chairman doon sa isang presinto diyan sa Tamaulian, Legazpi. Diyan po sa Tamaulian Elementary School. Siya po ay isang chairman, mga kaibigan, at boboto po sana, mga kaibigan, yung chairman na yon. Kaya lang, ang nangyari, nagkaroon po ng aksidente. Pero bago yan, pag-usapan natin, balikan natin yan, mga kaibigan. Balikan ta po, ayan, istorya na yan, nasa ibang po na linya, nasa 3rd District. Yan na po si kasamang Arman Reyes sa kanya pong report dyan sa bayan ng Libon. Kumustahin natin ano kaya ang nangyari dyan sa bayan ng Libon. Ito po yung tinatawag nating Comelec hotspot. Ito po yung nasa red alert status po dito po sa bayan ng or sa lalawigan ng Albay. Sige po. Kasurog Patrol Report. 3
Yes, kasamang Arman. Kumusta? Magandang hapon na. Kumusta ang sitwasyon dyan sa bayan ng Libon, kasamang Arman? Sandali, nakamute ka. Paki-unmute yung mic mo, kasamang Arman. Yan, paki-unmute mo. Click mo yung mic mo. Yan, naka-unmute ka eh. Yan. Naka-unmute. Naka-mute pala. Naka-mute ka. So, i-click mo para yung mic, ang lumabas sa mic, yung meron ng walang nakalagay na parang X. Yan. Sayang kasi nung. Yan, okay na. Alright. Sige. Yes, thank you very much SM Nel Aton, lapitang nadang hindi asin na dadalan sa laog mismo kan compound kan Pantaw Elementary School. Onya na mga oras na ini. And ang barita ko dili kita kinapagkaraman na SM Nel. Ini pong 01 present number 0105-A. As in man an 0106-A. Maabot subot ning sisintang butante anday nakahabol kaning magboto digdi sa barangay Pantaw. Iyo. Itong duwa na ito tabi kasamang Arman. Iyo tabi partner. Duwang 2%. 06 0105-A 0105-A 0106-A. Okay, 06-A. So total na ininduan na nasa 40. 60 subot. Bako ini tumaday lang subot ini nakahabol na mga boto ko na kaya lang inabot na ning pagsarado. Sa duwang presinto ini tabi Sir Arman. Sa duwa ng presinto ini. Roger, tama ka diyan SM Nil. Iyo tabi SM Nil. Dakula pa ini partner. So nahiling SM ining ining mga yaon sa palibot ko asin sa tubangan nag-osyoso na ini sa pagpuon kan bilangan kan digdi sa laog kan compound kan Pantaw Elementary School kung saan digdi pinagsagibuan na eleksyon kan barangay NSK eleksyon na kung saan kunya na alas 3 27 na naglibot-libot ako Subago ang pagraman niya na bilang niya 100 digdi sa laog kan compound minaabot sa 12 total of 12 clustered precinct. Okay. 12% presinto sa digdi sa Pantaw Elementary School. Sa sarong barangay lang yan tabi partner na Arman na dosing iyan na presinto na yan. Sarong barangay lang ang Pantaw lang, covered lang ang Pantaw. Tama ka diyan na SM Manil. Sarong barangay lang inita. Iyo ini ang pinakadakulang barangay digdi sa Banwaan ng Libon Albay. Ining barangay Pantaw. Kung kaya iyo ini ang minabot sa kuyan na presinto digdi na pinagdawasan eleksyon. Nangon yan nga ni mapuna ang bilangan ay 12%. 12%. So, kuyan kita nilibot-libot kita mitras na kita yan malinaw na. Yan, malinaw na. Okay. Ini steam na digdi sa 100A. 0100B. Ayan ang nahiling mo siguro. Yan.
Tani mas maray na malinaw na hilingkan to yung mga listener di sa to yung programa. Nagpupuo na tabi partner na Arman, nagpupuo na ang bilangan diyan, may nagpupuo ng mga presinto. Sa mga hindi sa sinamumutakan po dahil pa man, kaya nagsasarado pa lang siguro. Okay. Tapos nganing magtunaan na bilangan. Rumapon na. Nagdadakulaan na mga nagdadala digdi sa kuyankan na bilangan. Asin na digdi, 2%, 01, 09, A, 0109B. Yan. Asin na malibot kita partner duman sa ibang pinaghalian ko sa Subago. Nganing maaraman niya to asin na gabos na mga listener viewer niya to sa laogan sa tayong programa niya na pagka niya ng mga oras na ini na nganing maaraman kan gabos na mga gustong maaraman kung ano na status kan election digdi sa Barangay Pantao, Libon Albay. Okay. Partner na Arman, ang Libon baga tabi partner, ang Libon saro sa mga nasa red alert status or nasa pigabudtang Comelec hotspot ang banwaan kan Libon. Kumusta ang pasir din diyan? Sa niya ng mga panahon ni maray peace and order. Medyo tranquilo. Inulit ali niya to duman sa sentro Subago kan Libon. Igwak kita kinaagihan na limang PNP checkpoint. Saro duman sa Barangay Bonbon, Libon Albay. Saro digdi sa Libtong, sa Arigi. Tapos duman sa may partikang Arigi asin sa may partikang Kaguskos. Dahil mo nagpamati so nasa ibong na lado na tiga higinalaan baga kan mga nagkakapira lalo kan mga kababayan nga to na mga nasa ibong na lado, mga nasa leftista diyan dahil mo naghiro. Daiman ta medyo talagang niyan sinda talagang maski sinda magduman mapa sa sentro sa bulod tapos mga kuyangan mga kampuan na Pilipinas. Pero ayan siguro na hiling mo ang kadadakon na mga tao sa kuyang So mga pasirin kita duman sa sa ibong naman kaning mahilingkan na sa mga kababayan na katuyang pinamumutakan yan yun na kita sa harani duman sa pinaghalian nato sa Subago. So pagkatapos na ito kami partner luwas kita digdi sa kumpang ayan nagkatawayan ko sa mga listener viewer Pantao. I love Pantao daw, partner. Sabi ng mga kabarangay natin. Yan po, nasa ito yung mga kabarangay. Dahil pansin natin na nagkatawan. Ayan. Ito yung mga aming data. So, makasin kita partner naman sa ibong na kuyan. Mga sikito. And yaon nakita digdi sa kuyan garo kang na ini partner pang walo ng presinto na katulong na pagkita na presinto na lang kung katuyang kay panagli na mga oras na ini. And oya po na mga babayan nato digdi so talagang nagdadakil ng tao sa mga kuskuso kung ano na kapan na pagbuon bilangan digdi sa Barangay Pantao Libon Albay at nagpagubod digdi sa Pantao Militaris. Isa to yung ka-amigo si Mr. Ayan po, ini na ang pinakalas na presinto partner sa Pantao Militaris doon ng mga pagkapon na sa naturan digdi partner ka Subago sa Pantao
Langaw, Makusugon, kaya medyo matubig dito yan. So, ang aming partner na, no, mga tao dito, tayo inian na mga taga-digdi na mga kanto, diba, mga watcher, na gusto man maraman. Mga excited man sila na maraman nila kung ano nangyayari sa laogan sa ilan taga-bituhan na ito. So, yun muna partner. Sa tuyang dagdag na informasyon, additional report yung hangin yan na pagkahapon. Ikan dito sa location, Arman Reyes para sa Bicol Net TV reporting. Kasurog Patrol Report. TV, Barangay and SK Election Coverage.
TV, Barangay and SK Election Coverage.
looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Kasunod Patrol Report. Barangay and SK election coverage. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel
maniniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow!